Maagang dinagsa ng mga deboto ang Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag para sa Linggo ng Palaspas o Palm Sunday. Hindi naging hadlang ang kasalukuyang renobasyon ng simbahan sa pananampalataya ng mga deboto. Ang pagwawagayway ng mga palaspas ay karaniwang tagpo sa mga simbahan tuwing Linggo ng Palaspas o Palm Sunday na siya namang hudyat ng pagsisimula ng Semana Santa. Paggunita ito ng pagdating noon ni Hesus Kristo sa Jerusalem at ang mainit na pagtanggap ng mga taong bayan sa kanya na nagwagayway ng kanilang mga palaspas. Sa linggong ito, nawa ang ating pagsunod kay Jesus ay hindi lamang sa panahon ng kasiyahan, hindi lamang sa panahon na sagana ang buhay, kundi sana sa panahon din ng pighati, sa panahon din ng pagsubok na mas lalo nating kailanganin ang pagmamahal at presensya ng Panginoong Hesus. Nawa, hindi magtatapos ang lahat sa pagwawagayway lamang ng mga palaspas na yan. Nawa ay samahan natin si Hesus sa kanyang pagpapakasakit sa krus upang sa kanyang muling pagkabuhay, tayo din ay mabubuhay muli mula sa ating pagkakadapa, mula sa ating pagkamatay dahil sa ating mga nagawang pagkakasala. Ang grupo ng mga rider na ito mula sa Kalasyaw, Pangasinan, sama-samang nagpakita ng pagkakaisa, sentro ang kanilang pananampalataya at para na rin umano sa kanilang kaligtasan tuwing sila'y nagmamaneho at bumabiyahe. Tradisyon na rin natin para sa every mahal na araw para sa Palaspas, para kay Jesus. Sana lagi tayong healthy lahat. Sana yung crisis natin sa Pilipinas medyo maging okay na rin. Para sa kalagayan ng pagpapaalala sa mga bagay-bagay na mga nagawang kasalanan ng mga tao, para din po sa bawat pamilya may paramdam nila, may pakita kung gaano kalaga ang palaspas sa atin. May mga panalangin naman para sa kanilang pamilya, sina Nancy at Minda na kanilang idinulog sa Panginoon ngayong araw. Panatag po kami, pupunta po dito. Manalangin na po ako nga yung anak ko po nga makapasa sa board exam at saka bigyan sila ng ng magandang aral at saka asal. Taon-taon po kami nagbebenta po dito sa simbahan ng Manaoag. Parang ito nang hanap buhay namin sa ang pagtitinda namin sa simbahan. Sana ang kahilingan ko sana matapos yung mga anak ko sa pag-aaral po sa pagtitinda kong ganito po. Isa sa paulit-ulit nating naririnig sa panalangin ng bawat deboto ay ang kahilingan na magkaroon na ng kapayapaan sa mundo at para na rin mawala na ang krisis na nararanasan ng bawat isa sa pang-araw-araw. Lester Narag, Balitang, Solid North.